we're here at Robinsons Galleria and I'm waiting for Jomie Hospital and Wellbein because we're gonna watch a movie, Valerian, of course. Then before that, we'll have dinner. So this is basically our Sunday vloggers date. So check out this video and see if we like the movie that we're gonna watch. Jomie! Mani ako regalo ni Hospital! Mani ako regalo ni Maron, mani mo ka-date. So, nahadlo ko mata ng Jomie. Kamanan namig siniya, kameran mo. Akong gidas, Wilkin. Ay, nakulmaan siya na ako. Oo, saan pala ko. Gusto maganda gusto mong ka. Nako'y gusto pala itong diri. Palit. Gusto mo na. Stador ni ba yun? Hindi ka nakuhan. Diretso na lang. Wala na, bayan ang tagtikin. So, this is our new favorite mall, a new favorite movie place. So, we're gonna watch Kita. No, actually, Valerian. Oh, Valerian. At 650. Reserve seating at 230 pesos only. So, not bad. Really, pinamugo dito siya. Mubo ko siya nimo siguro. Mubo ko siya nimo. So mag-dinner kami rin sa Chicken Deli. Bay, kung nakay-crash ba, survey lang, kung nakay-crash siya, dayon na, pero na-uyab, magigay buhaton, pero what if nagbuwag sila, unsay mong reaction? Nagbuwag sila, yan sa reaction? Ikaw do? Mga demonyo na ako. Muna thank you Lord akong pag-ampong tao na. Promise mo dyan akong first reaction na ito. Yes! Kung na muragbad, lagyan ninyo. So guys, kung kamo na boy crash na naiuyab, malipay sa mo, pareho ning duha ka demonya na akong kuyog. So the only rice boys are here at Chicken Deli and Jomie Hospital. Got his pecho and Wellbein's tiempo and mine. I'm waiting for my sinigang and yeah, batchoy and the biggest. Nagirati ka? Wow. Yan na rin yun. There's batchoy. No, I have my kuan pa. My kare-kare. Yati kahunit si chicharon na rin. Ang mahal. Kahunit si batchoy town. So ang contest karong adlaw kinsa kinadaghanan na mo mahurot na rice. Pila mo rice mahurot yung sa rin? Duhara? Dulo. At most. Ha? Di mo nakasud sinihan magdakog kam. Nana si Boy Kanon o si Boy Sabaw. Wala lagi kayo sa boy sabaw. Alam mo si Boy ang movie na. So si Boy Sabaw ni order nun siya extra rice akong bago pa ni abot akong pagkaon. Oh, si Boy Kanon day, si Boy Sabaw. Happy ka sa mahurot. Sana? Oh, butang nila na daan. Sana lang. No, sana. Si Boy Kanin. Boy Kanin, it's fourth rice na. Yeah, of course, si Boy Kanin finished 4 cups of rice. It could have been 5. And si Boy Sabaw, duha, pero pwede pa natutulo. Ako duha na. So, ang meaning ani, the more rice you have, the thinner you are. you get. Yes. So, di na tinuod ng rice sa makatambok. Di mo tuon na anak. From now on, mag-rice diet na ko. Ginuha ko yung bumirang ko no, mas lingaw kaya ang bumirang. So we're gonna watch Valerian. Tanawan ni sila. Boomerang before watching the movie. Yeah, manaog movie. So kami na lang na tao. What's up guys? Yeah. We're done watching Valerian. Valerian, the best. Wow, good movie, good movie.
and movie squad. So time to go home. So we're done.